Suka at Magandang hapon po sa ating lahat. Andito po tayo muli sa Beat COVID-19 Virtual Presser upang magbalita tungkol sa mga hakbang na ginagawa ng Kagawaran ng Kalusugan at ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang masugpo ang COVID-19. Bago po tayo magsimula, nais po namin batiin ng Meaningful Palm Sunday ang lahat, lalo na ang ating mga healthcare workers, grocery workers, kapulisan, riders na nagde-deliver ng ating mga pangangailangan, security guards, mga naghahakot ng basura araw-araw, at lahat ng walang humpay na nagsisilbi sa ating bayan habang tayo ay nasa gitna ng laban upang sugpuin ang COVID-19. Hindi po madali ang inyong ginagawa, kaya't nagpapasalamat po kami sa ang buong sambayanan sa inyong mga sakripisyo. Tunay ngang malalangpasan natin ang malaking hamon ng COVID-19 kung kahit tayo ay magtutulungan. Ang laban ng COVID-19 ay laban ng bawat Pilipino. Pinapaalala po namin na kayo ang frontline sa laban na ito at ang health system ang ating second line of defense. Sa aming pagtatala, meron tayong higit sa 1,000 ospital sa buong bansa, ngunit mahigit 20 milyon ang ating mga tahanan o mga households. Kung ang pagsugpo sa COVID-19 ay magsisimula sa bawat isa sa 20 milyong tahanang ito, mas malaki ang magiging tagumpay natin at ang posibilidad na matapos ang krisis na ito. Kung bawat isa ay gagamitin ang kanilang parte, halimbawa, ang istriktong pagsunod ng enhanced community quarantine, palagi ang paghuhugas ng kamay, pagsunod sa proper cough etiquette at pagpapalakas ng resistensya, mawawakasan natin ang pagkakahawa ng bawat isa sa COVID-19 at mapapatunayan natin na nagkakaisa ang sambayan ng Pilipino at hindi tayo basta-basta matitinag. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang Palm Sunday na para sa ating mga kapatid na Katoliko ay isa sa mga paunang gawain sa paggunita ng Semana Santa. Batid po namin sa Kagawaran na hindi madaling mag-celebrate ng ganitong mga espesyal na okasyon habang nakaka-home quarantine. Naiintindihan po namin na hindi kayo sanay sa ganitong sistema. Kami man po ay may mga mahal sa buhay na hindi namin nakakasama sa linggong ito. We understand, this year would be different. Hindi ito kagaya ng mga nakaraan nating Holy Week. Ang huling taon kung kailan walang public celebration ng Holy Week ay noong 1945, noong World War II. Nakakapanibago pero naniniwala ang Kagawaran sa creativity at natural na pagkamadiskarte ng ating mga kasamang Pilipino. Makakahanap po tayo ng paraan para gunitain natin ang espesyal na okasyon na ito kasama ang ating mahal sa buhay. This Holy Week, even if we are physically apart, may we find a way for us to be spiritually together. Hindi po natin kailangan na maging physically close to stay spiritually united. Ang payo namin mula sa Kagawaran, maaari pa rin magdasal ang pamilya ng sama-sama. Maari ring sabay-sabay na magbasa ng scripture or Biblia. Ang Holy Week po ay isang okasyon kung saan ipinagdidiwang natin ang pagmamahal ng dakila at tapat na Kristo sa atin. Ito rin po ay isang mahalagang pagkakataon upang maipalmalas natin ang pagmamahal natin hindi lamang sa Diyos ngunit sa ating kapwa. Habang tayo ay nakapirmi sa ating mga tahanan ngayong mahal na araw, maging kahit ano pa man ang inyong pinaniniwalaang relihiyon, huwag nating kakalimutan na mag-practice ng physical distancing, lalo na kung may mga kasama po tayong matatanda o may sakit sa bahay. 1 metrong layo ang pagitan dapat ng kada miyembro ng pamilya habang ginagawa ang inyong mga activities para sa Holy Week. Maari po tayo mag-sanitize ng ating mga tahanan gamit ang 0.5% bleach solution. Maghalo lamang ng 7 kutsara o 100 ml ng 5% bleach solution sa 1 litrong tubig. Tapos ay ipahid sa mga gamit na madalas hawakan. Nakakalungkot po kami kapag nakakarinig po kami ng mga kwento ng ating mga positive cases, kasama na rin ang ating mga exposed healthcare workers na nakakaranas ng diskriminasyon at stigma. Gusto ko lamang pong sabihin sa lahat, nakikiusap po kami, huwag po natin hiyain ang ating mga taong may COVID-19.
Lahat tayo ay maaring mahawa ng COVID-19 tulad ng ibang sakit. Wala itong sinisino. Wala po itong pinipili kung sino ang may expose. Hindi dapat ito makaapekto sa pakikitungo natin sa ibang tao o gawing dahilan upang manakit ng iba. Mapanganib ang diskriminasyon dulot ng sakit na ito. Maari itong maging dahilan upang itago ng mga tao ang kanilang mga sakit o simptomas at piliing hindi na lamang sila pumunta sa ospital para magpagamot. Upang maprotektahan ang ating sarili at mapigilan ang pagkalat ng virus sa ating pamilya at komunidad, maaari nating ibaling ang ating pag-alala tungo sa wastong aksyon. Maghugas palagi ng kamay, manatili po kayo sa bahay, isagawa nyo ang physical distancing at ang wastong paraan ng pag-upo. Kailangan po nating magpakita ng suporta at malasakit sa isa't isa, lalong-lalo na sa panahong ito. Gawin natin ang sarili nating ambag para masugpo ang pagkalat ng virus. Ngayon naman pong hapon na ito, tungo po tayo sa isang napaka-importanting bagay. Patuloy po ang ating gobyerno sa pakikipagtulungan sa pribadong sektor upang matiyak na ang bansa ay may sapat na kakayanang matugunan ang mga pangangailangan ng ating kababayan na nagpa-positive sa COVID-19. So for this afternoon, makakapanayam po natin ang ating Chief Executive Officer and President of the Medical City, Dr. Eugenio Jose F. Ramos, upang bigyan po tayo ng detalye tungkol sa kanilang partnership ng Pasig City Children's Hospital. Magandang hapon po, Dr. Eugene. Magandang hapon, Usec. Thank you po for accommodating our request that you will be here in our virtual presser. Si Dr. Eugene po at ang The Medical City ay ating partner dito po sa laban natin sa COVID-19. So, sir, nabalitaan po namin ang Medical City at ang Pasig City Children's Hospital ay nagtutulungan para masiguro na may sapat tayong pasilidad na tutugon sa ating COVID-19 patients. Can you tell us more about this partnership? Siguro, bibigay ko muna ang backgrounder. Kasi, first and foremost, Usec, maraming salamat sa opportunity because gusto namin i-share a good model sana ang ginagawa namin ng private-public partnership. Nagsimula ito nung nahalal si Mayor Vico Sotto, napansin namin na number one priority niya was kalusugan. So, inibita siya namin sa Medical City, nagbisita siya doon, at simula noon, sunod-sunod na ang diskusyon namin kung paano kami makakatrabaho sa sabay-sabay sa Pasig City. So nagsimula yan at na-finalize namin, na-formalize namin lately lang, mga 2 months ago, 3 months ago. We initially inadopt namin mga 6 na centers, health centers. Kami magbibigay ng tulong, hindi lang sa mga doktor, OB, IM, pediatrics, at saka family medicine. Magbibigay din kami ng tulong concerning service efficiencies, at saka kung paano magpapatakbo ng mga health centers. And then ang understanding na primary care ito, kung may kailangan na tertiary care, pupunta sila sa Medical City. So it's like hub and spokes. So yun, doon na kami, and then nangyari itong COVID. So nung nangyari itong COVID, hindi masyadong handa, kanya-kanya. And then nakikita na namin na nagkakaproblema na kasi kadalasan, siyempre, nandun lahat sa Medical City, kahit na yung mga PUIs lang at naiipon na. So nung nagsimula kami mag-appeal, kami mga leaders ng mga pribadong hospital, kami ay nakiusap sa DOH na sana merong COVID centers. And then yun na nga, na-announce nyo na ito yung mga lung center, ito yung Philippine General Hospital, at nakipag-usap din naman kami kay Dr. Gapli Gaspi. So with that backgrounder, ang nangyari ngayon is we need to do some transfers and some agreements. So doon na kami po. Okay, napakaganda nung sinasabi ni Dr. Eugene na meron silang partnership even before COVID-19. So nakikita po natin ang pagtutulungan ng ating pribadong sektor at ang ating mga local government units. So sir, para mas malinaw naman po sa ating mga kababayan,
Ang sinasabi po sa partnership na ito, the Medical City ang magsisilbing acute care center for severe COVID disease. Okay. Ibig po ba sabihin na ang Medical City ang tutugon sa severe cases ng COVID-19? Ano naman po ang mga kaso na tutugunan ng Pasig City Children's Hospital? Ito po ba ay para lamang sa mga batang pasyente? Yung PCCH na Pasig City, Pasig Children's Hospital, Pasig City Children's Hospital, ngayon magiging Pasig City COVID Hospital. Nung inibita namin si Mayor Vico Sotto sa Medical City dahil nga dito sa emergency sa crisis na ito, dala-dala niya po yung mga medical directors ng mga hospitals ng Pasig City. Doon kami nag-usap tungkol sa problema at kung paano kami maghanda. Doon nasabi din namin na malamang ma-approve yung apila namin na magkakaroon ng DOH designated COVID center. After the meeting, nilapitan ako ni Mayor Sotto at sabi niya, Dr. Ramos, bakit hindi tayo gagawa ng sarili nating COVID center? Kasi baka naman hindi makakayanan ang volume ng pasyente. At doon pa man, na-identify niya na. Sabi ko, Mayor, meron ka bang hospital na-identify? Doon niya nasabi na-identify niya na yung Pasig City Children's Hospital. Doon nagtrabaho na kami and nag-site visit na kami ng aking team naman para makikita namin kung ano ba ang pangangailangan at ano ba ang dapat, ano po. So itong Children's Hospital na ito, 68 beds. They have they're capable of 12 ICUs. And then, meron silang 6 ventilators. No? Kulang sila sa staffing. Siyempre, marami pediatrician, ano po. So, clearly, itong mga pediatricians lilipat sa ibang Pasig hospitals, ano po. At ang staff talaga, iiba na. No? So, ibig sabihin, hindi pwede yung mga pediatricians ang tatakbo nito. So, ang staff nila na organic, 26 lang. Apparently, kulang na kulang. Mga 2 nurses lang per floor. Ano? And we identified 4 floors of the hospital. Nang pumunta kami doon, just last week, meron na silang nabili na I think 21 ventilators, no? Brand new. Meron na silang mga hospital beds nandun. So, si Mayor Vico Sotto medyo mabilis. Ano po? So, ang plano namin is dadalhin si Dr. Narisa Sabare, yung inassign niyang doktor doon, and pupunta siya sa hospital namin this week para ma-brief, kasama yung team niya, ma-brief namin kung ano nga ang pangangailangan. Ano po. Kasi alam mo, dapat ang severe acute cases na talagang malala sa Medical City Main, and then yung mga moderate, dapat doon sa PCCH. Ano po. Kaya lang, Usec, nakikita naman namin na yung moderate, kuminsan bigla, ang bilis, mag-deteriorate. So, importante na kahit na moderate cases doon sa Children's Hospital, importante na may abilidad at may paghahanda ang hospital at ang staff na pwedeng magiging severe at any time. No? At the moment, ang Medical City extended na ang ICU namin. Meron kaming 12 pasyente sa emergency room namin na nakatubo na. So parang ICU na rin yung emergency room namin. So ito yung gagawin namin at this week, talagang magtatrabaho na kami with the approval of the DOH. Yung team, tuturuan lahat ng mga ginagawa namin, yung prone ventilation, yung how to care for the donning and the doffing, and then yung how to intubate and what are the things to prepare para naman by this week handa na kami. So yung mga pasyente naman na mild, yung mild that can probably go to other hospitals, no? Yung mga PUIs, yan ang maraming PUIs, no? With the mass testing, I think makakasolve na ng problema natin. Okay, so salamat doon. No? So narinig po natin si Dr. Eugene, pinapaliwanag niya po yung magiging proseso kung paano natin makakapacitate ang ating Pasig City Children's Hospital. Para po sa kaalaman ng marami,
ang Pasig City Children's Hospital po, bagaman may pangalang children sa kanilang title, no, is a general hospital sa kanilang lisensya. Kaya meron din po silang kakayahan ng ganito. Kaya lang, of course, kailangan pa rin ho ng expertise, kailangan pa rin ho ng konting pagsasanay para po maging kaangkop-angkop ang kanilang mga skills pag dumadating ang pasyente sa kanila. Napakalaking tulong po sa gobyerno kung magkakaroon po tayo ng ganitong networking between public and private sa mga local governments natin. Kasi po, nagagawan po natin ng pagdedecongest ang malalaki nating ospital na sa spread po natin ng mga kaso na alagaan mas maigi ang ating mga pasyente. So ang tanong naman natin na dapat, may tanong po tayo kay Dr. Eugene kanina na paano yung mga suspected pa lang, paano yung wala pa na hindi pa dumadating yung mga test nila. Saan po ba sila pupunta, sir? Saan po ba sila mamamalagi? Yung mga suspected lang, karamihan wala naman masyadong symptoms, pero kung minsan positive ano po. Alam natin na medyo may delikado din kung positive ka na at nandun ka sa bahay mo, ano po. Sana ideally dapat pwedeng quarantine. Pero ngayon nakikita naman natin that the government, I think, are preparing for quarantine places. Ano po, yung malalaki, PICC, mga ganyan. I think mas mahusay ito na doon sila pumunta para lang natin maiwasan at siguro naman maiksian natin yung lockdown natin. Napakagaling, no? Pag inisip po natin, ang kulang na lang sa partnership ni na Dr. Eugene at saka Mayor Vico ay magkaroon ang local government ng community quarantine facility. Tama po ba ako, Dr. Eugene? Tama That will po. complete the package, no? That will complete the components of this health network para lahat ng pasyente may pupuntahan. Mabilis ito si Mayor Vico kasi yung mga motels sa Pasig na ano niya na po, nakontrata niya na para sa mga ganitong kaso. So medyo we will make this as a model and then we can share it with the rest of the country. Very good po, no? So kapag nakukompleto po ng ating local governments, yung ganitong model, yung ganitong components, no, para sa isang sistema, sa tingin po ko po ay walang ma-exclude at lahat ng ating mga kababayan ay maaalagaan na mas maayos. Para sa huling katanungan natin, para kay Dr. Eugene, nung naibalita po ito sa atin, yung mga network of hospitals, marami po ang nagpapaabot ng kanilang intensyon para gayahin ang ganitong hakbang sa kanilang mga bayan. Ano po ba ang mga partikular na pwede nating ibigay na advice sa ating mga local government unit para nung nag-uumpisa po kayo mag-usap ni Mayor Vico, ano po yung mga hinanda, ano po ang mga kailangan nila, at ano po ba ang maidudulot nito sa sambayanan, halimbawa po sa City of Pasig because Mayor Vico is from the City of Pasig. Dr. Eugene? Yung pinaka-importante dyan is ang leader mismo, ang mayor mismo. Kadalasan, merong mga initiatives galing sa private sector tulad ng Medical City. Pero kung yung leader mismo ang nagsisimula, tulad po kahapon, isang araw, nandito sina Rex Gatchalian ng Valenzuela, kasama niya si Senator Win Gatchalian sa Medical City to discuss also how we can collaborate together. No po. So importante po na meron tayong a good appreciation of the or inventory of the current hospitals and the current staffing of the city, ano po. And then we collaborate and then we have to coordinate and cooperate kasi Usec, Rosette, ang problema kasi sa kung walang collaboration, kanya-kanya. So merong mga hospital na medyo swabe-swabe lang, may mga hospital naman na talaga namang bigat ng bigat, kakabahan ka talaga, ano po. So kung may collaboration, and I would like to mention na medyo may ano din kami sa Amang Rodriguez, 2 pasyente na namin na talagang nakatubo na nasa emergency room namin ng ilang araw na. Tinawagan namin dito si Dr. Mateo na nakalipat kami ng 2 pasyente dito. So ganyan ang cooperation na siguro importante at ito ay kailangan pinaghahandaan kasi hindi naman pwedeng emergency tatawagan mo lang. Dapat talaga may organization. So I think this is really just about cooperation and transparency. At tayo magtutulong-tulungan po. Napakaganda nung sinabi ni Dr. Eugene, ano? Parang sinasabi po natin araw-araw dito, Dr. Eugene, wala na pong private, wala na pong public. Wala. Dito po sa laban natin sa COVID-19, iisa lang po tayo, iisang sistema dahil po tayo ay lahat na Pilipino.
So Dr. Eugene, any last words para Well- po naman na baka may gusto tayong iparating sa ating mga kababayan regarding our services sa Medical City and other things that you'd like to tell our viewers? Well, first and foremost, gusto ko po magpapasalamat sa mga private sectors no na wala sa healthcare na nagtutulong, lalo na nagbibigay ng refuge sa mga healthcare workers namin. Alam mo yung mga healthcare workers namin, kuminsan galing sa Cainta, galing sa Antipolo, medyo mahirap ano po. At saka may mga healthcare workers kami po na pinapaalis sa dormitoryo nila ano po. So, nagpapasalamat ako sa CCF, diyan sa dulo ng C5 at saka ng Ortigas. Nagpapasalamat kami sa Lasal, Green Hills. I think ang point ko dito is dapat nagtutulong-tulungan tayo. And I think this time, ang silver lining lang ng crisis na ito, nakikita mo na talaga namang mabait ang tao. So I think the goodness is there, and this is one of the things that are beginning to shine, and we appreciate that. At huwag naman sana nating masamayan na naging positive ang pasyente. O kahit na nurse ka lang sa medical city, kuminsan natatakot yung tao. Mali po. Thank you, Dr. Eugene. No? So, Dr. Eugene, thank you very much Maraming for your salamat time. po. Alam ko, very Maraming busy salamat. po kayo. Ang Kagawaran po ay nagpapasalamat ng lubos sa inyo dahil alam namin po nakatulong namin kayo sa laban na ito. And of course, marami po kami natutunan sa inyo ngayong araw. Thank you very much, Dr. Eugene. Ang Kagawaran po ay lubos na nagpapasalamat sa ating private sector na walang tigil ang suporta upang mapagtagumpayan natin ang hamon ng COVID-19. Kami po ay nananawagan sa lahat. Ang COVID-19 ay laban ng bawat isa sa atin. Hindi po laban nyo lang, hindi po laban lang ng pampubliko, hindi po laban lang ng private sector. Ito po ay laban ng lahat ng Pilipino. Sama-sama po tayo. Malaking tulong